Medyo boy, naman okay na? Okay na. Wait, challenge tayo. Ihaya ni mong amo ni, Bro TV oh. Hindi ako mag-TV. Dulce mong gahap. Burong TV. Bukbang dar puso ah. Puso saging mga bro. Puso kinilaw. Atang palitan mga kabrong ah. Bro TV na mga kabrong ah. Mahal na naguwan. Naguwan mga palibot rin mga kabrong oh. Smile sila Bro TV. Masaya mga kabrong nga mo. Palita na mo. Kinilaw. Mau ni resulta? Wala na siya kamay. Ning gamay mo lagi. Apa na lang buwang nga pani? Mataon. Anaw sa tubig ko. Ay mga kabrong. Food trip din ni Ron. Mga bro, kuha nila dyan mga bro. Ay, excuse me. Ay, gayon. Mga kabrong, at ito sa kabrong nga, para wala ta kabrong. Oh, latan sa naman mga kabro ha. Special kini among lutuanan mo yung mga kabro, dos misteryo. Ano mo naglamit ni mga kabro? Si Jiboy ni mga kabro ha, si Jiboy ni. Kata saan siya mga kabro, para ikaw man, may iwaon ni siya no? Iwaon na. Okay. Kumakaon na yun. Okay. Kabrong. Kabrong. Oh, nakikot ko sila mga kabrong ha. Fresh na fresh kaya mga kabrong. Kudkud eh, kudkud. Wow, happy na malata mga kabrong. Happy na malata. Medyo boy, naman okay na? Okay na. Wait, challenge tayo. Ihaya ni mong amo ni, Bro TV oh. Hindi ako master. TV. Dulce mong gahap. Kaya na, bibay sana kan mga kabro, kudkud. Ano na naman mga kabro, kilata na kayo. Sige, luno na, ako na ganun. Lata na no? Oh, yummy. Slap. Okay, Niron. Kinilaw. Juan, soso. So, yung ano mga buraha para mo di na bistir pa magman. Kung putol-putol, manaon na siya pag pinapino mga kabro. Mga kabrong, atong lutaan mga kabrong ha. Maraming ka makinig dito. Ay, bitchin na alam niya ng timpla. Nagakasin mga kabarong. Mga lambas yung mga lamay kayo mga kabarong. Puno na yung mga kabro ha.
Iya. Sige, ngata mga kabro. Ngata mga kabro ha. Oh, lamig ini mga kabro. Oh, nakibuwad nga lamig kayo. Ngadangan sa buga may biyor, makita yung kagwapo. Lulok yun ha, birthday sa lulok yung mga kabrong. Araw-araw birthday mga kabrong. Sige mga kabrong, mga ano mga kabrong, kam na tarong. Ngata ka bro. Kamay kayo, yung tunda-tunda. Sarap talaga ng kainan mga bro. Basta budol-budol mga kabro. Bro TV oh. Tulog yun. Ay dapat mag-ansuos ka na ko kayo. Ah, ano ba? Di ba yun? Tapos na video si Master. Master! Nagad ka may Master! Uy! Oo! Mapo ka naman ka bro! Tapos na ba yun? Mga 2 minutes naman mga kabro, pero bayak, lulunok yun. Okay ka diha? Ha? Simoy! Wala. Madali ka. Salamat sa mga kanaw ha. Please share, subscribe, Burong TV. Oh, subscribe sa Burong TV mga kabro ha. Kaburong Vlog. O Kaburong Vlog ha. Okay. Ah, purple.